Mabilis, asintado ang mga shooters na ito sa unang national competition level 3 sanctioned match sa Mag-22 firing range sa Sitio Yabu, Barangay Carolina, Naga City. Mula September 1 hanggang September 4, nagtagisan ng galing sa firing ang mahigit 100 shooters mula pa sa iba't ibang sulok ng Pilipinas. It's the combination of speed, power, and accuracy. Sa edad na 10, hindi nagpahuli sa lakas ng loob si Chandra Florendo, kasama ang coach na si Benjo Carpio. Kinig sa coach. Hindi mo kailangan matakot, lalo na pag may coach ka eh. Lahat ng sinasabi mo sa bata, naiiwan eh. Ang unang-una nilang natututunan is discipline. Nakaantabay naman ang range officers para sa seguridad ng mga manlalaro. Tuturuan ka ng gun club, safety ang unang itinuturo. Pero espesyal ang kompetisyon sa pagdalo ng mga miyembro ng Philippine team na ilang beses na ring nagdalang karangalan sa bansa. Dapat nasa puso talaga kung papasok ka dito. Sobrang nakaka-proud po ako sa lalo na po pagdala mo yung flag. Ayon naman sa may-ari na si Nonoy Magtoto, asahang mas gaganda pa ang firing range at aabangan ang First Governor Luigi Villafuerte Cup sa Oktubre. We're planning to have an international event po digdi next year. Excited na po gabos na digdi sa paabot na First Governor Luigi Cup. Sing Nantes, CSN.